Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa Barangay Salud, Santiago Island, Bolinao, Pangasinan. Andito po tayo ngayon para saksihan itong kanilang Rock-Rockan Santiago Island Race. So for today's vlog guys ay 15 below category po tayo at malapit na nga mag-start. Andito ang ating dalawang pambato ng Infanta. Shoutout sa ating kasama na si Dion Gapos Ramos at kay Salvador Miano. Kasali po sila dito sa ating 15 years old below dito sa Santiago Island, Rock-Rockan. Gusto ko rin pong pasalamatan si Boss Joey Carillo at si SK Chairman Lito Toscano ng Barangay Salud sa pag-organize ng ating race dito sa Bolinao. So ayan na nga guys at nag-start na itong ating 15 below at nagkabanatan na agad dito sa may kanto at ito na nga guys, hindi na nga nagpaawat itong ating mga kabataan para ipakita nila ang kanilang lakas at tibay sa pangangarera. Shoutout po sa ating magiting na barangay kagawad Leo Kaasi sa talaga namang pag-supervisor sa ating mga palaro. Dahil bawat race po ay nakikita ko po na nandyan kayo para gabayan itong ating mga participants. Maraming salamat po sa ating Municipal Mayor ng Bolinao, Pangasinan, Mayor Alfonso Celeste. Special mention po para sa ating mga sponsor dito sa Rock-Rockan Race, dito sa Isla Santiago, kay Mayor Boying ng Sual. Maraming salamat po sa inyo Mayor at kay Congressman Art Celeste. Maraming salamat po Vice Mayor Richard para po sa trophy at kay Sir Nong Pontelera para sa dagdag pang finance. Municipal Kagawad Anong Kaasi, Greg Celeste, Paulo Celeste at sa ating SK Federation Mark Anders Berlyariad. Salamat sa inyong lahat mga sir at sana patuloy niyong gabayan ang ganitong mga klase ng sports lalo na sa ating mga kabataan ng Pangasinan. Shoutout din kay Kagawad Dante Toscano na nagsusupervise naman sa kabilang kanto. Shoutout sa dalawa ko din kasamang nag-video sa race na to, kay Jan Paul Pulido at kay Remark Lustado. Salamat sa inyong dalawa idol. Yan nga guys, at second laps na tayo. Ito yung ating peloton, pinapangunahan ni Dion Gapos Ramos ng Infanta at nakasunod na ang iba pang tropa. Mayroon po tayong isang breakaway kanina na nasa harapan na tropang Alaminos, Pangasinan. Ayan nga guys at patuloy na bumabanat itong ating mga kabataan at second laps na nga tayo. Papaikot na naman ang ating mga participants dito sa may kanto. Shoutout sa ating tropa na si Salvador Miano. Nakasunod na lang po sa bandang likod. Pagod na po ang ating pambato ng Infanta Cycling Team. So, habol pa idol, wag kang bibitaw.
Dion Gapos Ramos ng Infanta Cycling Team bumanat dito sa harapan guys at nakalayo ng bahagya sa ating peloton. Hinabol yung isang nasa harapan at malapit na nga niyang abutan guys. Kunti na lang at maabutan niya na ang ating pangalawang breakaway. After ng isang nasa harapang ito guys ay mayroon pa tayong breakaway sa bandang harapan. At yun yung tropang Alaminos Pangasinan. So nagawa na ngang lampasan ni Dion Gapos Ramos ng Infanta itong tropang naka-white na jersey. So patuloy pa rin silang humahabol sa ating unang breakaway. Sa part na to, nakalayo ng bahagya itong ating tropang Infanta, Dion Gapos Ramos at iniwanan yung naka-white na jersey at hinahabol pa rin niya ang isang breakaway sa bandang harapan. Shoutout ulit sa ating kagawad, Liuka Asi, sa pag-escort sa ating tropang Infanta sir. Marami pong salamat sa inyo. Malapit na tayo sa finish line guys at mayroon pa tayong isang laps para sa ating third and final laps para sa 15 below category. At nagawa na nga ang abutan ng peloton ang ating tropang Infanta. So buo na ulit ang grupo guys na humahabol sa isang breakaway sa bandang harapan. So final laps na tayo mga idol at sino kaya ang magwawagi dito sa ating 15 years old below na mga kabataan na talaga namang pinakita ang kanilang lakas sa pangangarera.
Yan nga guys, at palapit na tayo ng palapit sa finish line. Last 3 kilometers na lang ang natitira dito sa ating 15 years old below category. A few moments later. 15 below na po tayo. 15 below. Awarded po ng BA Bautista Banca. Susunod po na namin kung sino yung pinamahalik na ano, may udang champion tayo. Yun o. Para sa kanila, may udang champion po. Third place, Leon Ramos. Leon Ramos. Third place. Nakasama ka po yun? Leon Ramos. Ang pinagmula na
masasabi mga idol? Yun. Congratulations sa mga tropa natin na Calavinos, Infanta at